ito po yung unang batch ng ating uh, inarching or uh, isang pamamaraan ng pag-graft ng langka na ang ginawa po etong rootstock na ito ay isiningit dito sa tumutubo na sanga instead of harvesting kasi usually pong ginagamit natin ay yung uh, tinatawag lang uh, grafting or cleft at saka saddle grafting ang ginagawa po nila tinatanggal nila ito at sinasaksak doon sa rootstock ito po iba, instead of cutting the uh, scion, ang ginawa natin, biniti natin yung uh, rootstock, nilagarian sa gilid, and then sinaksak yung rootstock doon. Ito yung kinalabasan. So ito yung rootstock, ito yung original na ganyan. Pero hiniwaan sa gilid, and then isinaksak yung rootstock hanggang sa maagaw niya yung uh, scion na ito doon sa mother tree at nung maagaw niya after 45 days ito na. Ah uh, medyo maganda ang ating survival rate sa pamamaraan na ito kumpara sa yung cleft grafting at saka ka saddle grafting. So uh, so far um mahigit uh, 50% ang ating survival, not still not very good no? Pero better than uh, when we were using cleft grafting at saka saddle grafting. So makikita nyo, from here, makikita nyo mga puno doon, uh, merong mga nakabitin, akala nyo bunga, hindi bunga yan. <laughs> yung rootstock na sinaksak natin doon sa sayon uh, para agawin nya itong dulo na to. At ngayon, after 45 days, ito na siya. Pwede na natin itanim to. Ang gagandahan itong pamamaraan na ito, hindi na po magkakaroon ng stress yung ating seedlings sapagkat dun po sa ordinary na cleft grafting at saddle grafting tinatanggal po itong mga dahon na ito at pagkatapos mong isaksak although 21 days lang aantayin mo munang tumubo yung mga dahon bago mo ilipat sa uh, field para itanim Eto after 45 days ready na siya for planting and uh, ito magsusurvive na so uh, yan po yung advantage ng inarching And uh, we will be adopting this method uh, para maparami po natin yung ating uh, mga seedlings ng aviar uh, sweet jackfruit or abuyog sweet jackfruit dito po sa ating farm sa Kinapaon City.